Hello YouTube, welcome back to my channel. Today's vlog is nag-install ako ng Android head unit dito sa Mazda CX9 2007 to 2012 model. So sana panoorin nyo yung vlog ko. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Okay, simula na po tayo.
Ayan na yung Waze ano. Oh, updated. Hanap tayo ba? Baka magsalita siya. Ba, hindi nagsalita. Ang mahina. We're all set. Let's go. Lakas. Naman ngayon. Dapat umaandar para Para makasalita maano siya. siya. At least okay na. Yun lang importante. Yung sa jeep, ano niya sir, Waze. Radyo naman okay. Side sir. Itong may sariling SD card to sir, di ba? Meron. O may sarili siya eh. Ayan. Tapos dito iba naman yung ano niya. Ayan. Yung ano. Yun. Pala yun. AHD. Ito pag pipicturan mo. Tapos pag gusto mong makita yung Yung file sir na. dami oh. Dami eh. Bilis niya eh. Na Bilis ano niya niya mag-record. record niya kaagad. Pinasok niya kaagad sa ano sir no. Sa parang files. USB.